Hi guys! Tara na! Samahan niyo po akong pasukin at i-explore ang malaparaisong ganda ng overlooking view ng Diu Indica Spring Resort. Kung nakarating naman kayo sa Mayon Rest House, tiyak na madali nyo na lang po itong makukuha dahil ito ay matatagpuan sa Mayon Crossing, Tabaco, Albay. At para naman sa mga mahihilig mag-picture taking, ito ang bagay na bagay sa inyo. Dahil sa ganda ng lugar, tiyak na mapupuno ang gallery nyo. At siguradong mananawa kayo dahil sa dami ng anggulong naghihintay dito. Dahil sa lawak ng lugar, perfect po siya para sa family outing, family reunion, na talagang mag-i-enjoy sa malaparaisong ganda. At para naman sa mga junakis nyo, na talaga namang mag-i-enjoy dito dahil sa dami ng mga kiddie pool na pwedeng pagpilian. Kaya't halina't magtampisaw at magbabad dahil perfect na perfect po siya sa panahon ng tag-init dahil sa napakalamig na tubig na talagang mangangatog ang ating mga panga. Ang kagandahan pa rito ay talagang free-flowing yung tubig dito na talagang makakasiguro tayo na wala talagang ihi dito sa pool. Char lang. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Halina't subukan ang malaparaisong ganda ng Diu Indica Spring Resort na matatagpuan sa Crossing Mayon, Tabaco, Albay.